Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Waldo. Taong 1950. Amio, Negros Oriental. Itong mga panahong ito, kasalukuyang 20 anyos pa lamang itong si Waldo. Tumigil na siya noon sa kanyang pag-aaral, gawa ng ramdam niya ang paghihirap ng mga magulang niya para lamang mairaos ang kanilang pamilya. Hindi naman niya matiis ang ganoong sitwasyon, kaya naman nagpasya na siyang tumigil sa eskwela. Wala naman siya halos doong natututunan, kaya sa isip-isip niya, mas mainam pang magkaroon siya ng pakinabang. Kahit ang kanyang mismong guro ang nagsasabing huwag siyang tumigil, minabuti niyang hindi ito sundin. Anya, ano ang halaga ng mga medalya kung yung mga magulang naman niya mamatay-matay na sa kakatrabaho? Iniiwasan niya ring mag-isip ng mga mangyayari sa kanya sa hinaharap sa kadahilanang hindi na yon mahalaga. Basta may pagkain at mabuti ang pakikitungo sa kapwa, ayos na yon sa kanya. Kapag tapos na ang kanilang trabaho sa bukid, hapon-hapon siyang inuutusan ng nanay niya na tumungo sa merkado para bumili ng kanilang ulam. Pinagkakasya niya noon ng ilang sentabo sa pamamagitan ng pagbili ng uulamin na sasakto lang sa kanilang tatlo. Kapag may bagoong, ayos na yon. Kapag wala naman, nilagang okra o hindi naman kaya'y tortang talong sapat na. Ang mahalaga palagi para sa kanila, madami ang bigas na niluluto. Kagaya ng karamihan, yon ang paraan para manatili silang busog hanggang sa pagsapit ng mga susunod pang mga araw. Sa loob ng ilang taong kanyang pagtatrabaho, hindi na niya inisip pang makakaalis sila sa ganoong sitwasyon. Ang nasa isip lang niya noon, kumayod ng kumayod para meron silang pambili ng ulam kinagabihan. Isang hapon, habang naglalakad siya patungong merkado, meron siyang napansing isang matandang uugod-ugod na at halos hindi na makalakad ng diretsyo. Ang nagsisilbing pangbalanse nito ay ang tungkod nitong dala, kalakip ang balabal nitong nakatalukbong sa katawan niya. Paglapit niya sa matandang yon, agad naman niyang hinawakan ang kaliwang kamay nito habang nagwiwika rito ng, "Nong, tulungan ko na ho kayo. Saan ho pala kayo pupunta?" Nang marinig naman ng matanda ang sinabi niya, agad naman itong itinuro sa kanya ang lugar na nasa dulong parte na ng baryo. Ayon sa matanda, nais niya sanang pumunta sa lugar na walang katao-tao para magpahinga. Dagdag pa nito na masyado kasi siyang nanghihina tuwing nakakarinig siya ng mga ingay sa paligid niya. Pagkarinig naman ni Waldo sa sinabi nito, agad naman niya yung sinamahan ng walang pag-aalangan. Hindi naglaon, narating na nga nila ang lugar kung saan merong isang nabuwal na puno na maaari nilang upuan. Sa pag-upo roon ng matanda, dahan-dahan naman itong ibinaba ang suot nitong balabal kung saan doon nasilayan ni Waldo ang napakaraming ukit nito sa katawan. Yon ang unang beses niyang makakita ng taong punong-puno ng marka, kaya hindi niya lubos maunawaan ang nararamdaman niya. Pagtitigan nila ng matanda, napangiti lang naman yon habang nagwiwika sa kanya ng, "Maraming salamat sa tulong mo, iho. Pinaginhawa mo ang buhay ko." Nang marinig naman yon ni Waldo, halos wala naman siyang maisagot sa matandang yon, buhat sa labis na pagkagulat. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon niya napag-alaman na ang matandang yon ang kahuli-hulihang pintados na nakaligtas sa tribo nito. Hindi yun pangkaraniwang pintados dahil lahat ng marka nito merong kanya-kanyang kakayahan.
May pangsakaligtasan, depensa, kumbate, pangontra, at kung ano-ano pa na nagsisilbing proteksyon ng mga pintados. Naniniwala rin si Waldo na hindi mga pangkaraniwang ukit ang nakita niya sa balat ng matanda. Para yung mga simbolong hinulma gamit ang isang tinik na paisa-isa roong tinusok para magkaroon ito ng sariling anyo at hugis. Ipinakita rin sa kanya ng matanda ang isang malaking serpenteng ukit sa likod nito na para bang buhay at gumagalaw. Ayon sa matanda, lahat ng mga markang nakaukit sa kanyang balat ay nakuha niya dahil sa pagkilala noon ng kanilang tribo sa kanyang katapangan. Dagdag pa nito na kaya siya nadapo sa lugar na yon ay para maghanap ng iilang bukod tanging tao na mapagpapasahan niya nito. Mariinding inilahad sa kanya ng pintados, isa si Waldo sa hangad niyang pasahan. Dahil sa sinabi nito, halos hindi naman siya makasagot sa kadahilan ng pakiramdam niya. Napakabilis naman yata ng mga pangyayari. Kani-kanina lang, wala siyang ibang hangad kundi tulungan ang matandang yon bago siya tumungo sa merkado. Dala ng labis na pagtataka at pagkagulat, nagdesisyon siyang iwan na ang matanda. Habang siya ay naglalakad papalayo, panay naman ang kanyang pag-iisip ukol sa mga naging alok nito sa kanya. Pagbaling niya ng kanyang paningin sa kinaroroonan nito, laking gulat na lamang niya nang bigla itong maglaho. Matapos niya yung masaksihan, hindi na siya nagdalawang isip na tumakbo patungo sa sentro. Kinagabihan, inilahad ni Waldo sa kanyang ama ang mga pangyayaring yon. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, maging ito man mariing naniniwala ukol sa katotohanang pumapalibot sa mga taong tinatawag na Los Pintados. Ayon sa kanyang ama, mula kabataan niya, palagi na yung ikinukwento ng ama niya. Isa kasi yon sa mga nakasaksi sa mga pintados, gawa ng minsan yung naging isang manlalakbay. Marami na yung napuntahang lugar at nasaksihang mga kultura. Dagdag pa nito na sa kabuuang isla ng Pilipinas, merong nasa 6 na tribo ng mga pintados na gumagawa ng mga kulturang may kaugnayan at nahanay sa mundo ng mga engkanto at diwata. Bawat isa sa mga tribo nito nagtataglay ng iba't ibang uri ng kakayahan, depende sa kanilang marka na nakaukit sa kanilang mga katawan. May mga tribo noong nagtataglay ng simbolo ng kalabaw, agila at marami pang iba. Sa lugar noon nila Waldo, matatagpuan ang lihim na tribo ng mga pintados na merong marka ng serpente. Hindi alam ng kanyang ama kung para saan ang simbolo ng serpente, pero ayon sa lolo niya, isa yon sa pinakamalakas na tribo ng mga pintados. Sa kasamaang palad, hindi na mahanap-hanap ang mga ito, gawa ng halos mabulabog na ng mga ordinaryong tao ang kabuuan ng kanilang isla. Ayon sa mga matatanda, lumipat ang mga pintados sa mundo ng mga engkanto para magtago. Ang iba naman, mariing pinabulaanan ang ukol sa pag-iral ng mga ito sa kadahilanang ni minsan hindi pa nila yon nasilayan. Pero sa kabila ng mga umuugong na usapin ukol dito, mariing naniniwala ang kanyang ama na totoo ang mga ito. Matapos ang kanilang pag-uusap, bigla naman siya nitong pinalo sa balikat habang nagwiwika sa kanya ng, Bakit hindi mo anyayahan ng pintados dito sa bahay? Alam mo ba, ang paglitaw ng mga yan, para kang naghahanap ng ulan sa kalangitang walang ulap. Sa susunod na makikita mo siya, papuntahin mo rito. Bilang ama mo, Waldo, mariin kong inuutos sa'yo na papuntahin mo siya rito. Magmula bukas, ang tanging trabaho mo, hanapin ang pintados.
Nang marinig naman niya ang sinabi nito, hindi naman niya maiwasang mapaalma sa kadahilanang ang pakiramdam niya mas mahalaga ang matanda kumpara sa trabaho niya. Maya-maya pa, naglakas loob naman siyang sumagot sa kanyang ama ng, Pero tay, di ba gapasan na sa mga susunod na araw? Sino magiging katuwang mo kung di ako sasama sa'yo? Tatay naman eh. Tama na ang tungkol sa mga pinta-pintados na yan. Di naman yan makakapagbigay sa atin ng makakain sa araw-araw eh. Huwag kang magsalita ng ganyan, anak. Magbigay galang ka. Isa sila sa mga taong may purong dugo ng ating mga ninuno. Kung wala sila, wala rin tayo rito. Basta ang nais ko, gawin mo ang inuutos ko. Huwag mo akong alalahanin. Nariyan ang ina mo. Tutulong sa akin yan. Sagot naman ng kanyang ama. Matapos nitong makapagsalita, tumangulang naman siya, gawa ng alam niya sa kanyang sariling magagalit ito kung susubukan niya pang ipilit ang kanyang gusto. Sa paglipas pa ng mga araw, habang nagtatrabaho sa sakahan ng kanyang ama, wala siyang ibang ginawa kundi hanapin ang pintados. Kung saan-saan na rin siya napadpad noon pero hindi niya makita ang kinaroroonan nito. Isang linggo na ang lumipas, nanatili pa ring bigo si Waldo na hanapin ang matanda. Akala niya hindi niya na yun makikita pa, ngunit pagtungtong ng araw ng pamamahinga, muli na naman niya yung nasipat sa baryo nila, paika-ikang naglalakad. Sa puntong yon, hindi na siya nagsayang pa ng oras na lumapit dito. Pagsilay naman sa kanya ng matanda, nakangiti naman yung sinalubong siya habang inilalahad sa kanya na masaya din yung muli siyang makita. Pagharap nilang dalawa, agad namang inilahad ni Waldo ang nais niyang mangyari. Nang marinig yon ng matanda, napangiti lang naman yon habang tumatango. Matapos ang kanilang pag-uusap, dahan-dahan naman nilang binagtas ang daan pabalik sa kanyang tahanan. Habang inaalalayan niya ito, pansin na pansin naman niya na parabang hindi naman yon nanghihina. Sa katunayan, kahit nag-iika ang matanda, diretso lang din ang lakad nito na animoy hindi man lang yon nakakaramdam ng pagod sa layo ng kanilang nilakad. Makalipas pa ang ilang minuto, pagdating nila Waldo sa kanilang tahanan, agad naman niya yung pinaupo sa loob para pagpahingahin. Inabutan niya rin yun ng tubig at iilang mga merienda ang kanilang nabili noong nagdaang araw. Sa pag-upo niya sa harapan nito, muli niyang nasilayan ang paghubad ng balabal ng matanda, kung saan doon bumungad sa kanya ang mga ukit nito sa katawan na parabang lumipat ng pwesto. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, labis-labis naman ang kanyang nararamdamang pagkagulat at kaba buhat sa mga nakita niyang hikaw nito sa iba't ibang parte ng katawan. May mga hikaw yun sa pisngi, ilong, tenga at sa itaas ng mga kilay nito. Marami din siyang nakitang naghilom na pilat ng matanda na parabang minsan na yung nakisabak sa isang matinding digmaan. Kinahapunan, pagdating ng kanyang ama, dali-dali naman yung lumapit sa pintados para magbigay galang. Lahat ng daladalang parte ng ani nito ay ibinigay nito sa matanda na siya namang hindi na gaano pang pinansin ni Waldo. Maya-maya pa, mariin naman yung inabisuhan ng matanda na wala yung ibang kailangan sa kanilang pamilya maliban sa anak nito. Nang marinig naman yun ng kanyang ama, agad naman itong pinalapit si Waldo habang nagwiwika dito ng, "Ano ho ang kailangan niyo sa anak ko? Pasensya na ho kayo sa aking mga katanungan. Kagaya ng anak ko, matagal na panahon din akong nagsaliksik ukol sa pag-iral ninyo. Maraming nagsasabing umalis kayo sa gubat
at sa mga pangpang ng dagat. Matagal din namin kayong hinanap ng ama ko pero wala kaming nakitang bagay na maaaring makapagtuturo sa kinaroroonan ninyo. Dahil sa sinabi ng kanyang ama, napangisi lang naman ng Pintados habang nananatiling nakatitig sa kanya. Maya-maya pa, mahinahon naman yung sumagot ng, "Tama ang narinig niyong bulong-bulungan ukol sa amin. Lumipat nga kami sa mundo ng mga engkanto para magtago. Wala kaming kaaway pero hangad naming magkaroon ng mapayapang buhay. Nakita namin ito sa kabilang dimensyon. Ngunit ang pananatili namin sa lugar na yon ay hindi naging madali. Marami kaming nakalaban at sa hanay ng aking mga kapatid, marami rin ang nagbuwis ng buhay. Nagdesisyon akong iwan na ang lugar na yon para sundin ang plano ng aming pinuno. Ito ay maghanap ng mga katulad ng anak mo upang magsilbing bagong miyembro ng aming tribo. Batid kong meron siyang dugo ng mga Pintados." Nang marinig naman ni Waldo ang sinabi ng matanda, ramdam niya ang kilabot sa kanyang pagkatao. Sa pagsapit ng gabi, panay lang naman ang naging pag-uusap nila. May mga bagay na ibinahagi ang Pintados ukol sa kanilang tribo, subalit sa kasamaang palad, mariin itong ipinagbabawal na banggitin ng ama ni Waldo. Makalipas pa ang ilang oras, inabisuhan naman ni Waldo ang matanda na sumama sa kanya sa labas. Wala naman silang gagawin sa lugar na yon kundi ang magmasid at tingnan ang kagandahan ng paligid. Dahil sa sinabi nito, dali-dali naman siya roong sumama. Pagdating nila sa labas ng kanilang bakuran, unang bumungad sa kanila ang napakatahimik na paligid. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, panay naman ang pakikipag-usap sa kanya ng matanda na para bang hindi alintana ang dilim na lugar na kanilang kinaroroonan. Maya-maya pa, bahagya naman yung natigilan nang makarinig sila ng pabulong na huni ng wakwak. Sa puntong yon, bakas naman sa pagmumukha ng Pintados ang tuwa habang nagsasabi kay Waldo ng, "Gusto mo bang makakita ng isang Pintados na nakikipaglaban? Sumunod ka sa akin, iho. Ipapakita ko sa iyo kung ano ang kakayahang tatanganin mo sa oras na umanib ka sa amin." Kasabay ng pagwika nito ay ang dali-dali naman itong paglakad patungo sa sentro ng kanilang baryo. Habang binabagtas nila ang daan, kitang-kita naman ni Waldo kung papaano magliwanag ang serpente nitong marka sa likod nito. Pagdating nila sa isang bahay malapit sa baryo, doon nila nasilayan ang isang hubot-hubad na lalaki na dahan-dahang gumagapang sa itaas ng isang kubo. Sa wangis at itsura nito, ramdam na ramdam ni Waldo na hindi yun pangkaraniwang tao. Pagtitigan naman nila ng Pintados, napangisi lang naman yon habang inilalahad sa kanya, nagabunan ang nilalang na kanyang nakikita. Dagdag pa nito na hindi pa yon nakakapagpalit ng anyo kung kaya't wala silang dapat na ipag-alala. Matapos naman yung mabanggit ng matanda, dahan-dahan naman yung naglakad patungo sa kubo. Habang binabagtas nito ang daan, kitang-kita niya na tanging ang tungkod lamang nito ang nagsisilbi nitong armas para makipaglaban sa nilalang na yon. Dahil dito, hindi naman maipagkakaila ni Waldo na nakakaramdam siya ng matinding kaba sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili na aswang ang nilalang na nasa harapan nila. Pagtawag doon ng matanda, bigla naman yung umangil ng malakas, sabay lundag patungo sa harapan ng Pintados.
Habang dahan-dahan niyong tumatayo, nanlilisik naman ang mga mata nitong nakatitig sa matanda na parabang naghihintay lang yon ng pagkakataon na umatake rito. Subalit, nang maramdaman naman ito ang plano ng nilalang na yon, walang pagdadalawang isip naman niya yung hinataw ng kanyang tungkod sabay tadyak sa dibdib nito. Pag-atras nito ng bahagya, walang patid naman yung sinugod ng matanda habang patuloy yung pinauulanan ng mga pag-atake. Dahil dito, kahit konting pagkakataon na makapaghigante ang nilalang na yon, hindi nito nagawa. Makalipas pa ang ilang minutong paghataw dito ng matanda, kitang-kita ni Waldo kung papaano yun bumagsak sa lupa habang patuloy na iniinda ang lahat ng pinsalang tinamo nito. Ayon sa matanda, kaya yun nanatiling buhay sa kadahilan ng hinayaan niya yung mangyari. Naniniwala ito, ilang beses na sana niya yung napaslang kung yun ay ninais niya lamang. Maya-maya pa, nang masipat nilang wala na itong magawa kundi ang umangil, doon na yon tinatawan ng huling pag-atake ng pintados. Habang naghihirap yon sa kanilang harapan, taimtim naman yung nag-usal sa kanyang tungkod kung saan kitang-kita ni Waldo ang pagpapalit anyo nito bilang isang sibat. Pagkalitaw ng sibat na yon sa kamay ng matanda, agad naman niya yung ibinato sa nilalang na siya namang walang kahirap-hirap na tumagos sa dibdib nito. Sa pagbagsak nito sa lupa, dahan-dahan naman yung naagnas hanggang sa hindi naglaon, tanging ang sibat na lamang ang nagsilbi nitong bakas. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, inabisuhan siya nitong bumalik na sa pamamahay nila para makapagpahinga. Habang binabagtas nila ang daan, inilahad sa kanya ng matanda na hindi pa nito ginagamit sa labang yon ang lakas ng mga ukit sa kanyang katawan. Ang tanging ginamit niya lamang sa gabunan ay ang natural niyang lakas na kanya namang nakuha sa pananatili nila sa dimensyon ng mga diwata. Dagdag pa nito na, kabaliktaran ng mga antingero, hindi sila nakadepende sa mga mutya. Ang mga mutyang kanilang ginagamit, dinudurog nila ito at inihahalo sa isang mahiwagang tinta. Sa ganoong proseso, mabibigyan ng buhay ang lahat ng marka nila sa katawan. Sa paglipas pa ng mga araw, nanatili sa kanilang pamamahay ang pintados. Hindi yun umalis sa lugar na yon hanggat hindi nito nakukuha ang pagsang-ayong inaasam nito kay Waldo. Sa halos ilang linggong mariin niyang pag-iisip sa alok nito, napilitan din naman siyang sumang-ayon. Ang kanya kasing tiningnang basihan ay yung hangarin ng kanyang ama na mapabilang siya sa tribo ng mga pintados. Ayon dito, na sa dinami-rami ng pangarap niya kay Waldo, yon ang pinaka-inaasam niya sa lahat. Bagaman alam nitong magiging madalang na ang kanilang pagkikita, hindi na yon mahalaga, basta ang nais niya, tahakin ng anak niya ang ganoong larangan. Nang makumpirma naman ng matanda ang pagsang-ayon niya, mula sa oras na yon, tinuruan na siya nito ng mga mahalagang bagay upang maging ganap na pintados. Sinimulan nila yon sa pag-aalam ng mga kahulugan ng simbolo at sa pagkabisa ng iilang mga usal na nasa lengguwahe ng mga engkanto. Tinuruan din ito si Waldo kung papaano buksan ang ikatlong mata at isarado sa oras na hindi niya na yon kailangan. Maniwala kayo o hindi, 5 araw lamang ang lumipas sa kanilang pagsasanay, alam na ni Waldo kung papaano buhayin ang mga marka ng pintados sa kanyang katawan. Yun nga lang, hindi pa siya maaaring magpalagay ng ukit noong mismong araw na yon, gawa ng kinakailangan muna nilang tumungo sa mundo ng mga engkanto para gawin ito.
pagramdam ng Pintados na handa na si Waldo, doon na sila nagpaalam sa mga magulang nito. Sa pagsapit ng panghuling kabilugan ng buwan, binuksan ng Pintados ang lagusan patungo sa mundo ng mga engkanto. Bagaman naging malungkot ang kanilang pagpapaalam, pilit namang tinataga ni Waldo ang kanyang loob para sa hangarin ng kanyang ama para sa kanya. Sa pagkawala nila, halos mamatay-matay sa kakaiyak ang nanay niya. Gayunpaman, sa kabila ng mga pangyayaring yon, pinilit nilang tatagan ang kanilang sarili sa kadahilan ng alam nilang yon ang makakabuti para sa kanilang anak. Pagkaraan ng 5 taon, bumalik si Waldo bitbit ang pagiging isang Pintados. Napakalaki na ng pinagbago nito, lalong-lalo na sa hubog ng kanyang katawan. Marami na rin yung hikaw sa iba't ibang parte ng kanyang muka. May tatak na rin yon ng serpente, pagpapakita na siya ay nahahanay sa isang dakilang tribo ng mga Los Pintados. Ayon sa ama niya, 2 araw lang ang naging bakasyon niya sa dati niyang bahay at magmula noon, hindi na nakabalik pa itong si Waldo. Pero alam niyo ba, kahit yun na ang pinakahuli nilang pagkikita, napakasaya pa rin ng ama niya. Gawa ng natupad nito ang pangarap para sa kanya na maging isang huling Pintados. Okay, opinyon ko sa kwento. Alam nyo, tuwing nakakarinig ako ng ganitong klase ng mga kwento, yung mga merong batuk, kung tawagin, naalala ko lagi si Rahabalin Susay, no? Kasi ang angas talaga ng tao na yun eh. Masasabi ko rito sa kwento ni Waldo, ang swerte niya. Kasi bihirang-bihira mamili ang mga Pintados ng pagpapasahan nila ng karunungan nila. Siguro nga sa panahon natin ngayon, baka wala ng Pintados eh. O kung meron man, siguro sobrang konti, nagtatago. Hindi natin alam eh, kasi meron silang kakayahan na tumawid sa mundo ng mga engkanto. Tapos ang gusto nila, mamuhay ng payapa tsaka wala ng gulo. Diba? Kasi siguro iniisip nila kung nasa mundo sila ng mga tao, pagkakaguluhan sila. Unang-una, ang dami nilang alam. Pagdating sa mga lihim na karunungan, pangontra o kung ano-ano man na talaga namang makakapagligtas ng buhay. Sinong unang makikinabang? Mga rebelde. Diba? Siguro kapag nakadakip ng isang Pintados yung mga rebelde, yun na yun. Doon na magsisimula yung pagtatangan nila ng mga kakaibang sandata. Diba nga? Kasi may mga rebelde tayo na iniiwasan ng bala, hindi tinatabla ng bala, lumilihis yung itak, tumatalbog lang yung itak. Diba? Hindi ko naman sinasabi na direkta sa Pintados na nakukuha yun ng mga rebelde kasi may mga alam din yung mga yan. Pero what if lang, diba? Na makakuha sila ng isang Pintados. Yun lang rin siguro yung kinakatakot ng mga Pintados. Kaya ang ginagawa nila, tumira na lang sa mundo ng mga engkanto. Total naman, may access sila ron, diba? Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.